aming lunch. So, kompleto na naman yan. At yung aming bill, grabe, ang laki. Hindi nakaka-offend ng tao. Kasi, last year, naubos na yung foundation ko. Hello guys! Good morning! So, ngayon ako nag-vlog, anong oras na alas 10 na ata. Ngayon lang ako nag-vlog talaga kasi nabisi ako kanina. At saka nag-upload kasi ako ng video nakakainis nung ipapublish ko na sana. Ipapublish ko na sana nung pinapanood ko muna yung video bago ko i-publish. May part doon na hindi ko pala sinalagyan ng background music. Oh my goodness. As in, walang sound. Kaya ayun, inulit ko na naman yung pag-upload. Alam nyo ba, in-upload ko kaninang alas 5 yon. So, sana na-publish na yun. Kaya, yun, inulit ko na naman. Pero malapit na naman to, mga 86% na. Tagal kasi. And yun, at saka dumating yung PLDT bill namin. Diyos ko, ang laki. Yun, tumawag ko kanina sa kanilang tawag dito, sa hotline nila. Kaya ayun, na-settle naman. And nag-meet plan kasi ako ngayon kasi today is grocery day. And mag-pizza lang kami ni Hagrid ngayon. Kasi tinatawad ako magluto guys. At saka wala na kami itlog. Ubusan kami ng itlog. And yun, natapos ko lang to lahat kasi natapos ko maglaba. And yun. So basically, yan lang yung aming lunch. So kompleto na naman yan. May gulay na, may carb na, may ano na. So, yan naman kay Hagrid. Konting apple. Sarap. Hindi mo naman malalasahan yung gulay. Ayan. Kain tayo, guys. Bye-bye! Tapos ang bye-bye. Ang dami kong ginawa kanina. Katatapos ko lang maligo. And, dumating yun yung aming bill. At yung aming bill, grabe, ang laki. Joke lang. Ito yung first na bill namin. Kasi first ever na bill dito sa teka na yung aking ininet. Bill. Ayan siya. Nakita niyo siya. Ito yung pinaka-una-unahan naming bill. At alam niyo lang, ang nagugustuhan ko dito talaga sa may-ari is yung mga ginagawa niya is hindi nakaka-offend ng tao. Kasi, like yung sa basura, kasi yung mga ibang, kasi sa dami namin dito, may kumukuha talaga ng basura dyan before, yung pagdating namin. And then, nang tumagal, parang wala nang kumukuha ng basura. So, parang nabulok siya kasi ng baho niya. Nagbigay siya ng notice. Hindi siya talagang nag-one-on-one talaga nasasabi. Nag-note lang siya ng yung kino-computerize niya, tapos didikit lang sa namin, dito sa mga door. Doon dinigit yung note na ganyan. So parang hindi ka ma-offend talaga. Alam mo yun? Ang bait kasi nga eh. Ang bait talaga ng namin, promise. Nag-iiba na yung lighting dito guys. Kasi hapon kasi. So yung aming bill, in fairness ha, tingnan yung aming bill guys. So ayan siya. Ito nyo siya. 400. Ayan siya guys. So 462.17 cents. Kasi honestly guys, in-expect talaga namin na medyo malaki-laki yung bill namin. Itong first na bill namin. Kasi syempre may ref. Tapos, ang gamit kasi namin, in fairness na nakita ko kasi dinikit yung nag-usual pa talaga ako sa mga bill. Kasi na-curious talaga ako kasi may mga aircon yung talaga. Halos lahat dito nakalinya namin. At ako magkakape muna guys. Ano tawag dito? Ang binilas na sa mga 1.8, mga basta yung 1.8. Tapos yung namin dito, yung katabi namin dito, wala din silang aircon. So yung binilas na 500 plus na almost 6. Yung amin yung pinakamaliit 400 plus. So in-expect ko talaga na malaki yung bill kasi ang dami namin appliances, diba? Like may telephone, yung internet kasi wifi, diba? Yung internet, ino-off talaga namin yun sa gabi. Kasi syempre hindi namin ginagamit. May computer. Kasi yung computer talaga halos whole day, I mean, umaga hanggang hapon naka-on. Lalo na pag mahaba yung vlog.
yun, medyo matagal. Mix up lang siguro kung medyo maikli yung vlog. Anti-lunch lang. Pero pag ganitong, whole day talaga siya naka-on. Tapos TV. Pero yung TV, minsan nakakapanood lang kami, minsan lang eh. Kasi may internet kasi. So, pag may gusto lang akong panoorin, nakakapanood ako ng TV. And then, washing machine. Tapos yung electric fan. Nakasiling pa kasi sa gabi, diba? Ceiling fan, light, tapos yung electric fan yung naka-on. So, diba? So, in-expect talaga siguro yung mga bilang na sa mga 800, 7 to 800. Yun yung in-expect ko. So, in fairness naman, 400. Yung fairness talaga sa refa, talagang ubos yung aking believe sa kanya talaga. Talagang as in. So, yan yung aming vel. So, ako magkakape na. Tapos, ito pala guys, this is from Ever Belana na, Flawless Finish of Foundation. Ayan siya. So, ito yung itsura niya. And then, bibili pa sana ako dun sa, tawag dito, sa Shopee ng, yung pang, ng tawag dito, foundation. Pero dito ko na lang sa, actually, before, nagtatapa ako, hindi talaga ako mahilig gamit ng, tawag dito, ng foam sa mukha. Talagang diretso lang ako naglalagay. Ganyan lang ako maglagay sa Hindi kasi ako maarte kasi guys sa makeup. Hindi ko nga alam yung mga Kasi hindi talaga ako mahilig. Ang mahilig sa makeup talaga yung aking tawag dito. Yung aking sister-in-law, yung kapatid ni Papa, yun, mahilig yun sa makeup. Yung last time nirigaluhan ko siya. Yung niregalo ko sa kanya, yung lagayan ng lipstick. Kasi ang dami yung lipstick, hindi niya man ginagamit. Ako, yung lipstick ko, marami akong lipstick guys, hindi marami. Pero, hindi siya ganun ka, talaga. Pag may mga gusto lang akong shade. Alam niyo ba, ito trivia sa akin ito. Last time na bumili ako ng foundation is actually, sobrang tagal na last year. Naubos na yung foundation ko, hindi na ako bumili kasi tinatamad ako kasi ngayong summer kasi ang lagkit talaga, kaya ayoko mga foundation. Hindi rin ako bumili. Diba? Imagine niyo. Kasi before naman talaga, hindi talaga ako may foundation. Lang guys, pulbo lang ako. Gusto ko kasi yung pulbo kasi alam niyo, oily kasi yung mukha ko. Sa mga oily yung mukha. Saka, bibili ako magka-pimples. Lalo na kung malapit na ako magkaroon. Hinihinay sa, except na siguro kung may mga okasyon talagang pupuntahan. Hinahinay lang sa, ito ba guys, is natural pala yung, kanyang shade. Tawag dito. Kasi nakaka-pimples ito kasi dumidikit yung, pag umaalas ka, dapat talaga pag uwi, nanghihilamos ka talaga. Yun yung, tip ko talaga sa inyo kasi before, grabe yung pimples ko guys, walang mapaglagyan. Tapos ito, bili na ako na EB Advance Perfect Eyebrow na medium brown. Medium brown. O diba, hindi lang ako guro sa ganito. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan, paalis na kami guys. Chocolate ice cream. Chocolate ice cream. Medyo hapon na, kaya medyo hinahinay na kaming aalis. So, kailangan ko magtali ng buhok kasi ang init.